Si asa? Ambot, asa? What? Grabe! 80 pesos? Ay ang utang 3 years na wala ka bayad! Unsa naman itaw ni trabaho ay? Asa? Ayaw, di ma. Asa naman tawhan na eh? Uy! Naaram na ka diya! Uy! Tago! Maninoon ka na! Unsa naman itaw ka nga? Kato pagpangutangin mo, pwede ni mo paliluoy niya karoon ni mo, magtatago na ka! Di, magod kay akong bonus ba? Wala pa niya. Prindab yung ATM. Ah, grabe! 3 years! Ito nakabonus ang niyagi na unsa naman yung taon ka. Uy, ganito pataka dito sa inyo ang itong niyagi, ginom-ginom ka. Happy pa ka dito, kanya yung utang 80 pesos, wala ka bayad. Bayaran lang lagi tika. To, abot lang. Kung wala pa ko'y bonus ba? Makabot ang bonus, bayaran dito tika. Siguro alam yun na ba, kay kapoy na kayo si balik-balik dali ba, nahilis na niya akong sinilas. Pila na ka sinilas pang nahilis pa. Naputol pa mo ba? Grabe na unsa naman yung taon ka, uy. Balik ko na takad ito ha. Ayaw na pala kulakaw. Balik ko na takad.